Naka-live na ba? Check, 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 check. Let's see if you're live. Wala man. Hmm. Let's see. Wala man. Uy. So, yan po yung mga pictures namin sa Baguio last year. This was in Genting, Malaysia. Naligaw. Let me see.
It's not online. Ayun. Wait lang ha. So, yan po yung Burnham Park. We went to Burnham Park at saka I think one boat is about kano ba? 120 pesos per person o per boat. Basta. Oo, I think 120 pesos per person sa boat. To ride the boat along the Burnham River. Let me see if I can share my... Wait Share ko lang muna ha, guys. If asa ba oy? Iyon, iyon. Iyon, iyon. Iyon, iyon, iyon. Share ko lang muna ha, guys. Yan yung pasyal namin sa ano. Likod lang yan. Burnham Park pa rin po yan. Yan yung aking mga kiddo. Yan yung pasyal namin sa ano.
Yung nakita, yung bata nakita dyan, pamangkin ko yan. Yung nakita, yung bata nakita dyan, pamangkin ko yan. I see. Mali, mali, mali. Namali ko. Hi! Hi, Tin! Kumusta? Nasa bahay ka na ba? Ah, grocery. Okay, happy shopping. Hi. Hi, Tin. Kumusta? Nasa bahay ka na ba? Ah, grocery. Okay, happy shopping. Asa na ba to eh? Wait lang mga ma'am ha, share ko lang. Asa na ba to eh? Nag-i-error yung aking yung aking what ba, I don't know. Yan po yung nakadipa ako sa right park yan. Opposite nung mansion. Masaya dyan. Masaya magpa-picture. Kasi gaganda ng mga puno. Let me see. Saan ko pa ba i-share? Share ko lang yung aking mga ha. Opposite nung mansion. Masaya dyan. Masaya magpa-picture. Kasi gaganda ng mga puno. Let me see. Saan ko pa ba i-share? Share ko lang yung aking mga ha. Salamat, Glo. Thank you, Glo. Kumusta na, Glo? Nakabisita ako one time sa mo. Then, daan lang. Thank you sa pagdaan. Salamat, Glo. Thank you, Glo. Ayan, nakapunta ka ba? Nakapunta ka na ba ng Glo? Baguio? Nakabisita ako one time sa mo. Wait, Thank you sa pagdaan. Wait, share ko lang. Ano ba to? Ang daming pinipindot. Wait. Nakapunta ka na ba ng Glo? Baguio? Share. What are you? Ang daming pinipindot.
Ba't walang music yung aking video? May music dapat yan eh. Wait ah. BLC3. Ayan. Ayan, may music yan eh. Mamaya tingnan natin yung map ng Baguio. Masarap dyan. Maganda. Masarap din yung pagkain. Morning time na po dito. Kaya wala pala akong light. Wala pala akong ilaw. Kaya pala parang kulang. Yan yung aking daughter, si Candice. Ayan si Manong. Tiga ano ba yun? Tiga paddle. Shout out dyan sa mga paddler sa Burnham Park. Tapos may makulit dyan na mga may makulit na mga Koreano. Ayun oh. Ang iingay nila, ang cute nila. Kasi nabasa ata yung mga yung mga Korean doon sa yung parang fountain. Gustong-gusto nila doon umikot kaya lang nababasa sila. Share natin yung ating mga para makita nila ako ay naka-live streaming. Asa na ba yung ating mga chikadorang mga kapitbahay?
Yan, maganda rin dyan magpa-picture sa park, Burnham Park. Share din natin sa dito naman tayo, pagkatapos natin sa phone, dito naman tayo mag-share sa ating Facebook. Where na ba? Ala, sabaw eh. Sa weekend pa po, bukas pa po yung aking tutorial with Navisworks Simulation. So, shout out dyan sa mga friendship kong engineer, architecture. May simulation na activity tayo tomorrow. Wait lang, paano ba ito i-share? Ayan. Yan ang aking sister-in-law and pamangkin, Miss Universe ng pamangkin. Ayan na naman ako, nakadipa na naman ako sa Wright Park. Wait ha, saan ba ako login? Ayan. Iyan yung malaking mushroom. Iyan yung nag-rent kami ng bisikleta. It's fun. I think for the bike park, magkano ba yun? 500? May gano'n. Depende sa bike na i-rent ninyo. Pero masaya siya. Masaya magpa-jack pala. Shout out kay Karen. Hello kay. Shout out diha sa Cebu. Lapu-lapu man kakay no. Shout out kay Karen. Salamat kay. Kumusta na yung career diha? Salamat din sa imo. Salamat din sa tamsak mo.
Wait lang ha, i-on ko lang tong computer ko sa likod. Wait, give me a minute. Ayan, sorry, I'm back. So, ayan, nakikita nyo niya aming pasyal-pasyal, jalan-jalan sa Baguio City. Tapos, pakita ko sa inyo yung map. Map naman tayo. Ito tayo ng Baguio City map. Wait ah. So, ang Baguio po ay located sa Benguet. And, kung pupunta ka doon, either mag-bus ka or mag-private car. There's a new, may bagong ano na ngayon, highway. Ano ba yun? Netflix, whatever. So, ayan, yung Baguio City. It's a very beautiful place. At saka yung climate niya, yung temperature doon is maganda. Wala ka nang hindi na kailangan mag-aircon o mag-electric fan. Nasi kuan ging, Karen. Huwag niyo pong i-cancel yung aking mga ads at dyan tayo points. Ito naman, ito ay I think something there sa
Ano ba tong park, ano ba tong hotel na to? Dami kasing commercial sa ano ko, hindi ko makita. Ito naman yung cave. Maganda rin dyan sa cave. Punta kayo. Sa mga sa mga adventures. Sarap dyan. Maganda dyan. Tapos may maganda silang ano dito. Parang park. Dinosaur park. Butterfly park. Ano pa ba ang nasa Baguio? Marami pong pasyalan sa Baguio. So, pag pupunta kayo doon, mag-alat kayo ng mga 3 to 5 days. Minimum 3 days. Kasi pagka 1 day lang wala, doon lang kayo papunta sa siguro sa ano. Ito yung hotel to. Hotel doon sa ibabaw. Treetop. Camp John Hay pala yun. Doon kami nag-stay sa Camp John Hay. Nasa Google Map tayo. Dito. If I'm not wrong, ito yung SM. I don't know. Tapos may butterfly garden. Maraming camp sa ano. Ito naman yung Wright Park, opposite ng mansion. Kung alam ko lang na may pinsan pala kami nag-work sa mansion, nakapasok sana kami doon. Kasi yung mansion po is pag-aari ng Philippine government. So, may mga designated military officials na nakabantay doon. So, kung gusto nyo pasyal inside, ask lang kayo ng permission. Then, kung may relative ka, pwede ka pumasok. Ito naman yung kabayuan. Baba nung Wright Park. Pagbaba nyo doon, andyan yung mga rentahan ng mga different ponies and horses. So, yan yung favorite ng mga bata. At saka mga olds na gustong sumakay ng kabayo. I think may 300, 500, depende sa ilang minute. Basta minimum 30 minutes mag-back ride. Kaya so yung kabayuan is very famous talaga. Punta tayo dito sa ata yung ito yung pinaka-famous doon na puntahan at ang haba ng pila. Super haba pila sa Mines View Observation Park. Yung pila po dyan is sobrang dapat patient ka pumila para
makapag-picture ka sa Mines View. Kasi yun yung pinaka, parang tops nila in sa equivalent sa Cebu. Pero maganda. Ito naman yung Strawberry Park. Strawberry Farm pala. Yan, masarap dyan sa Strawberry Farm. Favorite ko yan. Sa Strawberry Farm, may entrance pagpasok mo, I think, 120. Katapos, nandoon ka na sa farm, iba-iba naman yung entrance fees pa loob. Tapos gusto ng mga kids yung strawberry ice cream. Ayan. Kita niyo yung Strawberry Farm. Super laki. So, pasyalan siya ng mga tourists. Hindi ka pwedeng pumunta ng Baguio na hindi ka dumaan dito. You will miss half of your, I don't know. Tapos, pag pupunta ka sa doon, magpipick up ka ng mga strawberries, I think 500 pesos, unlimited na. So, kung kaya mong, tapos bibigyan ka nila ng basket at saka boots kasi medyo maputik. Hindi ako pumasok doon kasi maputik na. Yung maputikan. Malamig ba, uy? Tayo ng ano. Ayoko mag-jacket. Mataba ako tingnan sa jacket. Mag-ano lang tayo, scarf. At saka mag-ano tayo. Kasi nag-snow kahapon. Kaya medyo malamig ngayon. Walang snow. Pag melting na yung ice, malamig. Ito naman yung nag-bike-bike kami dyan. Ayan. May 500, 1,000, 1,500. Kasi may sidecar yung mga bike ba. So, may pang family, pang friendship, pang singles, pang apat, pang anim. Pang anim ata yung kinuha namin. Hirap pa dyan. Pero enjoy mga bata dyan sa bike park. Pang-couple pala. And then, dito naman tayo sa yan, yung mountainous, very mountainous po yung Baguio Benguet. I think pag pupunta ka ngayon sa Baguio, it's only about 2 to 3 hours biyahe. Ikot-ikot tayo dito sa yan po yung colorful na mga pabahay, mga houses doon. May tawag dyan, ano ba yun? Kung anong pangalan ng mga colorful house. Valleys of Color. Nagpa-picture ako doon. Ang cute ng mga ano nila, bahay-bahay. Ito naman yung ano nila, parang Chinese temple. Yan, pasyalan rin yan doon. Pag ikaw ay galing sa Singapore, very common na itong mga temple. At pag nakapunta ka rin ng Beijing or any part of China, yeah,
Maganda rin doon. Next week siguro pasyal tayo sa Hong Kong. Sana ba itong mouse ko nagtuturo? Nakalimutan ko na ito yung Google. Anyway, ganyan po kalaki yung Baguio. At saka yung mga bahay nila doon is downhill. So, pag pupunta ka sa bahay, mag-ano ka ng hagdanan, pababa. Kasi nasa gilid ng bundok. Tapos, pag morning, maganda yung fog. Ang super lamig. Manood lang muna kayo ng kaya aking video. Uulit pa yan one more time. And then, let me check. Check ko lang. Thank you, Rem. Asa na ba si Remy, oy? Shout out dyan sa aking mga brothers sa Batangas. Saan ba sila sa Batangas? Diba? Sarap ng ulo ko, hindi pa ako nakapag-coffee. Inuna ni Kinarir ang ano, magluluto pa ako breakfast kasi. Anyway, let's paano na ba yun? Pasok tayo sa ano. Saan na ba yun?
Ayan, shout out sa aking mga classmates sa Rizal Memorial Colleges, RFC. Nakita ko kasi yung picture ni MC Entero. Si Ma'am. Hello, Ma'am. Hello, Rem. Mega shout out, love shout out sa aking brother, si Remy Dueñas. Kumusta diha sa Rem? Nga, naminyo naman si Ronron. Why pa ka naminyo? Wait, saan na ba yun? Naglaba. Gabi na maglaba ka pagid. Shout out sa akong mga friend na Ilonggo. Hello. Balaan ko mag-Ilonggo kang gamay lang. Dutay lang. Oo, hindi na. I-appeal mo nang labas sa amon, Rem. Maglaba ka, ged. I-appeal ni sa akon, be. Ari ni masing-masin dire. Kumusta kay Dodong? Kay Ronron, ano gani? Wife sa anim sa iya nga wife. Nakalimutan ko na. Nag-glow na gid si Ronron. Amugid na iya. Amugid na pagkaano. Magugmata. Mauna si wala ilang giingon nga love is blind.
Ikaw, kano sa ka man maminyo, Rim? Diin na to imong love life diri sa US, ba? O sige, paglaban na da. Tay guys, na lang da sa kay Dodong kag ano ron. Shout out kay Auntie Ching sa Dumaguete. Sige rin. Next week magkanto ta sa Hong Kong. Kan bang commercial ani oy? Ah, okay. Oo, sa live na ka magkanto kay layo-layo man ang Hong Kong sa Canada. 17 hours man gid. Straight flight. Pag mag-stop over ka dir sa San Francisco, mahimo nga 19 hours. Oo, dito lang tayo magpasyal-pasyal sa online, sa live. Palitan natin yung mag-change tayo ng mga picture namin.
Yan naman yung aming picture-picture sa Baguio last year. Ang saya last year, ang dami naming napasyalan. This year wala, lockdown. Lockdown ang mga beauty. Ayan. Hindi ako kasya sa kabayo. Ang taba ko last year. Ba't walang sound? Dapat may music din to eh. Yan yung bangka-bangka. Ano bang bangka sa ano? Bangka boat ride sa Burnham Park. Wait, ayun. Share ko lang ha. Pa ako nagkape. Kain tayo peanuts. Peanuts. Kadto dire rin kay ngita ka sang jowa mo dire. Dumudamo dire juwaon ba? Ayan, si Ate Rose og ano, nagbike-bike. Ayan, ang buong family. Saya-saya namin dyan. Grabe, sobra.
Mega shout out kay Ate Rose sa Paranaque. Ang aking super rich na ate. Diba? Hi Ate Rose daw, sabi ni Itin. Teka lang ha, sinishare ko lang yung aking page. Ayan, tapos na. Anong lulutuin mo, Tin? Naka-market ka na dyan. Hindi ka pa nag-upload ng new mo. Kailan ka ano ba yan? Ano ba yan? Oo, mahirap mag-edit, no? Super galing mo kaya mag-edit. Gaganda kaya ng mo, Tin. Ganda ng mga bonggang-bongga yung iyong video. Oh, bongga. Pag napasyal ka dito, Tin, lutuan mo ako nung nung Bicol Express. Yung 50-50 lang yung sili kasi yung ako lang kumakain ng sili dito. %50 spicy. Yung mo rin, Tin, yung no-bake cheesecake, masarap. Baka i-modify ko lang. Tapos, ilagyan ko ng video. Copied from Cravings Diary. O, diba, bongga? Maraming bagoong dito. Maraming dito, Filipino shop. Kaya lang yun nga, medyo mahal. Oo, na-try ko yung mo, no bake. Naka-live ko. Tanawa. Oo, na-try ko yung mo, sarap. No bake cheesecake. Kasi favorite na mga bata cheesecake. I-try ko pa yung isang mong Uy, sana ba yung aking brother? Dapat lagyan ko pala siya ng jacket. Ayan.
Bigyan natin ng jacket yung aking brother. Sino pa ba walang jacket? Si Glo. Bigyan natin ng jacket si Glo. Walang benta yung mga ano dito, yung mga I don't know kasi lockdown pa kasi dito, kaya I don't know paano kikita yung mga bakers. Siguro online selling. So malakas dito yung online selling. So kung ang video mo is tulad ng Cravings Diary, super duper ganda, benta yun dito. Yung iba hindi sila makapag-YouTube kasi naubos download nila. Facebook lang. I don't know paano ako mag-Facebook live. Baka i-try ko sometime. So yung aking phone is may maliit, small, medium, at saka large. Nag-signal na si Uncle. Kailangan na magluto ng breakfast. Nagsaing lang ako ha. I'm going to stop our 3 minutes time. Stop na tayo. Yung mga luma yan na phone tin. Hindi ko pa pinamana sa iba. Yan, medyo naibsan yung lamig sa aking kasi yung iPhone kasi ang hirap i-transfer nung yung isa hindi ko na ma-transfer yung mga photos sa laptop. Siguro may paraan, ko lang alam. Saan na ba yung picture ko na nag-pick up ng litos? Mura lang ang litos sa Baguio. 300. Bali, pipick up ka ng 3. Ikaw mismo maghuhukay. Tapos may provide sila na plastic bag. Pero masarap yung tig 50. Kasi ano siya, super laki. 50 pesos lang. 50 pesos is $1. Samantalang dito ang litos $3 kaya. Tapos mura rin sa Baguio yung carrots. Basta yung mga veggies nila super cheap.
masarap kumain. At saka ang favorite ko doon yung peanut brittle, tsaka yung halaya. Sarap ng halaya, mura lang. Kaya pag uwi namin sa Manila, ang dami naming veggie na bit-bit. Check ko lang yung sana ba yun? Dito, pag sobrang lamig, natulo yung uhog. Ano ba sa... tulo yung liquid sa ilong mo. Kasi yung parang, yung pressure ata. May scientific explanation yan pagka medyo nalamigan yung iyong bunbunan. Kaya pala yung mga baby, tinatakpan yung dito, bunbun. Kaya kailangan mo ng hoodie pag lumabas ka at super lamig kasi tulo yung mo, tulo oo, luluto ako ulit bukas. Okay, thank you po sa inyong patamsak. Thank you, Tin. Thank you, Glo. Thank you, Rem. Thank you, Kai. Karen. Thank you sa lahat. Magluluto na po ako ng breakfast. So, see you again next week. At tomorrow, meron akong vlog, pero tutorial sa mga pwede rin kayo manood if you want. Next week, punta tayo ng Hong Kong. Masarap din sa Hong Kong, Taiwan, Beijing. Punta tayo China. Ayaw ma-press yung end. Ayaw niya pa mag-end.
yun. Bye, Tin! Bye to all! Thank you for coming!